Grabe, ang laki po ng kuha nila, wok na ginagamit. Abog sa demonyo ni. Welcome back mga studio to another video. For today's episode po, pupuntahan ko ang pinakasikat na 50 years old beef broth dito sa Bangkok, Thailand. So yan po ang Watana Panich Beef Broth. Sobrang sikat yung mga studio. Halos lahat ng mga turista pupunta at kumakain doon sa kanilang restaurant. Kaya hindi natin palalampasin to. Kasama ko pala sila si Yantot Mukbang at si Tautol Mukbang. Shout out. Surong, di ba? Automatic pa lang, nagsasara mga studio. Yan o. Dito na kami mga studio sa Watana Panich Beef Broth. Yan. Grabe, ang laki po ng kuha nila, wok na ginagamit. Sobrang busy na dito mga studio. Yan, ang daming taong kumakain dito sa loob. Oh. Ito na po yung gawlaw mga studio. Order ako ng dalawa. Combine lang natin para marami. Yan ang mga studio, nakapag-order na ako. So ito yung order ko mga studio. Tingnan nyo po. Ito yung tinatawag nila na gawlaw. Mayroong mga iba't ibang klaseng beef na sobrang lambot. Yan, saka mayroong ito, beef balls. Beef na meatballs siguro. Ito yung famous na broth nila mga studio na more than 50 years na daw. Excited na akong tikman to. Saka mayroon ding rice. Yan. So tara mga studio, hindi na natin patatagalin to. Pray muna tayo bago mag-start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessing, sa guidance, sa protection. Amen. Tikman muna natin to ng sabaw lang muna. Yan. Itong sabaw lang muna, walang iba yan. Grabe yung kuha niya, ng lasa niya parang maumami na talagang beef na flavor ba. Yung katas ng mga beef nandito talaga sa sabaw. Sarap. Lagay natin dito sa rice. Yan. Beef na mayroong rice. Wow.
Sabaw lang, ulam na. Tikman naman natin yung beef. So, ito yung beef mga kastudyo. Sobrang lambot niya ba? Para mas sumarap pa, lagyan natin ng pangpanghang. So ito po, manghang daw to. Abog sa sili, abog sa demonyo ni. Spicy. Right, let's go. Manghang na masarap. Mas lalong nag-level up yung lasa niya, lagyan ng sili. Yung lasa niya parang beef talaga na pinakuluan ng sobrang tagal ba. Dagdagan nila palagi yung sabaw. So matagal na yan. Yan, malasa ba. Masarap to, lalo na kapag hangover ka. Ano? Awang sili ninyo guys, oh. Spicy. Busin natin to. Sorry. Ito isang order pala ng gawla mga studio. 100 baht or equivalent to 160 pesos. Grabe, pinagpawisan ako mga studio. Panalo po, ang sarap dito mga studio. Bubig. Maraming salamat mga studio sa sunod sa episode na to. Kita kayo sa sunod ng mga
food tour dito mismo sa Bangkok, Thailand.